1. Something like, kapag narinig mo, marerelax ka. Hey, it's me, Vangwi! Kung bago ka lang sa channel ko, pareho tayo because you know what? You are watching my first vlog. In this video, samahan niyo ako na mag-unbox ng hindi lang isa, kundi dalawang musical instruments. Let's get started! Magsimula tayo sa smaller. So here it is. This actually came with a bubble wrap. So, tinanggal na namin since kailangan siyang isanitize kasi nga galing sa labas. Ito din, sinanitize namin using mist. Ito. Yung packaging sturdy. Wala siyang tape, pero well-assembled. Now, let's open it. Ayan, dito lang siya. Feeling ko. Tapos may kasama siyang bag. It's a black velvet bag. Siyempre, bag siya ng instrument. May kasama din siya sa loob na punas sa mismong instrument and sa mga accessories na kasama niya. Next is the instrument itself. So, naging interested ako dito sa instrument na to kasi nakita ko siya sa isang day ng friend ko sa Facebook. Ang ganda ng tunog niya. Parang matutulad ko siya sa harp. Something like, kapag narinig mo, marerelax ka. Nasa pinakailalim ng box, this, nakasulat dito ay, thank you. Let me read. Thank you for buying Windy or Wine Kalimba. I don't know if I pronounced it right. Next, let's get to know Kalimba. Tapos yan, may mga nakalagay lang how to play Kalimba. Oh, it's so nice na may ganito. May instruction, introduction, content. So, parang siyang, alam niyo yung sa mga, parang siyang guidebook. How to play, basically, manual. For the first instrument that we opened. Siguro pang adjust. Okay, hindi ko alam kung ano to. So, siguro kapag bago ka pa lang. Ganun ba? Kasi kapag nag-organ, kami dati nung nag-music clinic sa church namin, sinusulatan namin yung masking tape ba yun? Yung parang paper tape ng letter, A, B, and such. Mas madali namin i-identify kung ano yung i-press namin. So, I'll try to research about it, of course, kasi sayang naman yung instrument. And here is the second instrument. Tatanggalin ko lang muna kasi may name ko dito, may address din, tsaka may contact number. Yung box niya, may tape ito. Madali siyang buksan. Nari ako ng kape. Excited talaga ako, guys. Promise, totoo to. Ito ay bunga ng pagtatag ko sa Facebook sa mama ko. Lalo nung nakita ko na may promo, tas dalawang instrument, tas may freebies pa siyang kasama. Na-excite talaga ako. Kasi gusto ko na ulit mag-gitara. Ay, wait lang. In 3, 2, 1. It looks like this when you open the box. And isa-isahin natin yung laman. Careful. When you open the box, makikita mo agad yung lalagyan. Akala ko kanina, lalagyan lang siya, tapos nakapatong. Katulad nung kanina, yung instrument, nakapatong doon yung kanyang bag. Pero ito, nasa loob na mismo ng bag, yung instrument. Which is fine. Safer nga kapag ganito eh. Sa pagkakakapa ko, hindi ko alam kung may foam o ano. Compared dun sa ibang mga cases ng gitara, nakakapa ko na mas makapal siya. Ayoko pang i-open eh. Kasi meron siyang foam. Yung ibang cases kasi parang tela lang, tapos pinitpitin mo na ganun. Yung case ng gitara ko dati, may foam talaga siya makapal. Kahit na mahulog mo yung gitara, pero lesser yung vulnerability. Okay din yung foam niya, makapal-kapal. Ayoko mo nang i-open. Doon muna tayo sa accessories. Well, other than the bag.
May pick siyang kasama, and a tuner. The first time ko magkaroon ng freebie ng tuner. Pangatlong gitara ko na to. Yung una, nabili ng mama ko sa tita ko, second hand siya. Yung pangalawa, hindi ko alam yung brand ng una. Yung pangalawa, ang brand niya ay Masa or Mesa. Ano yung tamang pronunciation, pero ganun. Yun, nasira naman yung fridge niya. Umangat. Hindi ako lahat ng bumili nun, mama ko lahat. Pati ito, mama ko din. May manual sa loob, pero I think it is impossible for me to read this. Ay, hindi! Meron siyang Chinese characters, tapos meron din siya English version. So, operation manual, power supply, the basics of a tuner. Tuner. Table, dapat pala may table ako. No? Next time. The biggest room in this world is room for improvement. Let's open it. Covered, as you can see, with something like, ano tawag sila lagyan na ganito? Parang foam, parang tela, hindi ko alam. Pero usually, ito yung mga lalagyan talaga kapag bumibili ka ng mga gamit na may pagka-fragile. Yay! Ukulele. Wow! Ay, Guitalele pala. Hindi pala ukulele. Song na inaral, 1251, by Tracy and Erica. Siguro kaya siya tinawag na Guitalele. 6 string siya. In the size of a ukulele. It is easier na dalhin from one place to another. Search ko yung picture online and it really looks similar in person. Mukha din siyang matibay. It is made of wood. Ayan. Ang brand niya ay Clifton. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Mali! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Thank you! So, those are the 2 instruments. If you're gonna ask me kung worth it siyang bilhin, less than 4,000 pesos, parang 3,199. Ilalagay ko na rin sa description box yung Facebook page kung saan ko siya nabili. You guys can visit the page. Okay, pagdating naman sa delivery, so guys, alam niyo kung gaano siya kabilis dumating sa akin. Pina-order ko siya sa boyfriend ko ng before lunch. Tapos, within the same day, parang may pupuntahan kasi ako noon. Paglabas ko lang ng subdivision namin, tumawag yung lampas na ako sa subdivision namin, malapit na ako sa may highway. Tumawag yung magde-deliver, tinatanong niya kung nasan ako, kasi parang ilang hours lang, siguro 3 to 4 hours, dumating na agad yung package. Buti na lang, nasa bahay yung kapatid ko, siya muna yung nag-receive. Kapag nagme-message din kayo sa page, hindi naman agad, pero within 24 hours, mare-replyan kayo kapag nasa Cavite yata kayo or Laguna, same day delivery. And free delivery din sa COD. If you are looking for a guitar in the size of ukulele, you may try Guitalele. So, sana wala na akong nakalimutan. So, that's it guys. Kung nagustuhan niyo yung video na to and you find it helpful, please like. And kung may makakilala kayo naghahanap, share and subscribe. And click the notification bell para ma-notify kayo kung may darating ako mga bagong videos. That's it guys. Thank you for watching. Bye! Hey, it's me, Vangwi. Naiya ako, babe.